Hello, what's up guys? Kamusta po? Bale, nandito kami sa tabing ilog. Namamasyal kami ng baby boy ko. Pasyal-pasyal kami dito sa tabing ilog. Tapos yung bukid guys nandito sa kabila. Ayan. Bale, pasyal-pasyal lang kami. Nakapasan yung baby boy ko. Nakakarga. Yan guys, mamaya bibisitahin natin yung guys, yung mga tanim natin palay na sad to say, pero hindi maganda yung pagkakatubo nila. Pero hintayin na lang namin na na lumaki pa konti yung tanim para may mano-manong matamnan yung mga walang tanim. Kasi sabog tanim kasi ang ginawa namin guys. Hindi tulad sa mga mano-manong tanim na meron talagang tanim na Yung sabog tanim kasi guys is meron yung mga part na hindi tumubo. Ayan guys, tignan natin siya. Tignan natin. So ayan guys. Ito yung sa baba ng namin. Pero hindi na to na lagyan ng sabog tanim. Bali mano-manong natatamnan ito. Pati ito dito sa kabila. Dito sa bandang itaas ito yung mga nasabog taniman, pero kakaunti lang yung mga tumubo. Ito guys, kung tignan nyo ay yung mga yan walang tumubo. Pero doon sa banda ron sa taas nun maraming tumubo, kaya yung iba doon yung mga makakapalang tubo, bali bubunutin yun tapos ililipat dito sa mga walang tanim, walang tubo. Papa na ako ito guys. Saan guys, mababa na yung baby ko. Bale ito nga guys, pero yung mga iba guys, yung mga doon sa banda roon, doon sila yung mga nagtanim ng mano-mano. Dito kasi guys, mas inisip namin yung tipid. Kaso guys, tipid nga pero matrabaho din naman. Itong mga walang tanim na ito guys, bali kukuha ng punla dun sa mga tanim na sabog tanim din na makapal, tapos ililipat dito, mano-manong itatanim din. Hanggang dun sa taas guys, pati dito sa kabila. Saan guys, kung mapapansin nyo doon sa banda roon, yun, yung mga mano-manong tinanim yun. Ito naman is yung sabog tanim. Mas naon siya lang nagtanim doon sa banda roon kaysa dito. Pero pagka nataniman naman to mga to guys, halos din paparehas din ng ani doon sa mga mano-manong nataniman. Ayan guys, so yun guys, napapansin yung taling ito guys, yung iba-ibang kulay. Bali dito lang sa amin guys na ang meron ng ganyan kasi kasi pagka sabog kasi nung guys, yung punla, kailangan na may ganyan para marami kasing ibon na kumakain ng mga punla guys pagka bagong tanim, bagong sabog. Kaya medyo natatakot din silang lumapit pagka merong ganyan. Pero doon sa mga guys, tulad doon sa banda roon sa mga mano-manong tinanim, wala yung ganyan guys, dito lang. Mas malaki kasi ang tipid guys pagka ganito. Ayun lang, pagod. So ito naman yung namin guys, yung fish pond namin. Malilit pa lang yung laman. Bali dito sa gilid niya is natinam na namin ng mga sitaw, mga gulay pang ulam. Sitaw, tapos mga bagong tanim na talong. Yan. Tapos dito sa baba, ito na yung yung palayan. Bali malawak ito guys, hanggang doon sa baba doon. Malayo pa doon sa bandaron pa, tapos dito sa bandang itaas.
Doon. Medyo malawak din guys na taniman ng palay. Bali kanya-kanyang diskarte yung mga iba. Kuan, mano-manong pagtatanim. Tapos dito sa amin naman, siyempre kung wala kang puhunan na malaki, kailangan doon ka sa mas tipid. Kaya ito nga guys, sabog tanim. And guys, isa bang problema dito sa mga kuan guys sa sabog tanim kasi yung mga kuan, yung mga tumutubong kuan, mga damo. Ito guys, tingnan nyo guys, oh, itong mga to. Maraming tumutubo na ganito guys. Oh. Pero ito yung mga halos mas malaki na yung mga tanim na kuan. Yung mga damo kaysa sa mga tanim na palay. Pero pagka lumaki ng konti itong mga palay guys, itong mga palay na to, pag lumaki konti, may ini-spray dito na kuan guys na pamatay lang ng sa mga damo lang. Hindi na mamatay itong mga kuan. Itong mga tanim na palay. Bali itong mga damo lang ang namamatay guys. By next week siguro guys mag-spray kami ng kuan pang damo. Tapos pagka lumaki konti itong mga kuan guys, tulad dun sa banda roon na medyo makapal konti yung tubo ng kuan ng palay, yung punla, sabog tanim. Bali yung magkakadikit guys, bubunutin namin yung mga iba tapos ililipat namin dito sa kuan sa mga walang tanim. Sobrang daming damo dyan sa may gitna guys. Pero okay lang guys, meron naman yung mga kuan, yung mga nabibiling kuan pang spray para sa mga damo na hindi na madadama itong mga tanim natin na kuan palay. Papa. Yung baby ko. Pati doon sa bandaron guys, puro red naman yung mga string na ginagamit nila doon kasi kuan, natatakot yung mga ibang ibon na kuan lumapit. Parang may reflector kasi yung mga tali na yan. Dito naman sa amin guys, magkakaiba ang kulay. Mayroong pink, yellow, iba green. Tapos kailangan din kuan to guys, pagkasabog kailangan malagan ng kuan ng yung gamot para sa kuan pamatay ng kuhol. Kasi yan yung mga ibang kumakain ng kuan ng tanim. Lalo na't kuan hindi pa matigas yung mga kuan stem ng mga kuan, mga palay natin. Sa ngayon guys, hindi pa magandang tignan, parang palpak ba kumbaga. Pero kapag na-transferan na to guys ng mga ibang kuan, punla, magiging okay na rin to. Dito guys, hindi naman problema yung patubig guys kasi may irrigated naman tong kuan namin dito, yung mga dito sa bukid namin dito. Bali tuloy-tuloy naman yung tubig. Bali ang problema lang dito guys is itong mga kuan, testing mga kohol, tapos yung mga tumutubong mga kuan, mga damo. Pero may mga kuan naman guys, mga ginagamit kaming mga pag-spray. Saan guys, nabungo na din tong kuan namin dito sa bahay, tabing bahay namin, yung lansones namin. Ayan. Ito yung puno niya guys. Kasi ito lang yung kalan namin. Baby boy ko. Bali pangalawang beses niya na tumamunga guys. Ang dami niyang bunga. Opo. Papa, bili ko pala. Opo mamaya. Bili daw kayo ng pala-pala. Ano ba yan ang tumigan niya? Saan guys, hanggang dito na lang. Bali update ko na lang kayo sa kuan, recovery ng kuan natin guys, itong palayan natin. And guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe po and click the bell button po para sa mga susunod pa nating upload na video. Ayun po, ingat, God bless.